Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Today's episode mga kastudyo, meron po kaming tilapia na prito. Meron din ditong pinakbet. Tapos madaming fruits po. Ayan po. Yes po. Healthy po mga pagkain natin ngayon mga kastudyo. Ayan, meron din kaming tubig dito. Para hindi tayo mabulunan po. Ayan, hindi na natin patatagalin to. Pray muna tayo bago kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, sabayan niyo po kami sa aming simple pero napakasarap po na kainan. Yes, kainan na. Maganda po ganito yung setup po para kuhan po ba? Kainin tayo ng kuhan ba? Mga normal po na kainan sa bahay. Sarap nito. Yan dito ko na lang ilagay sa akin, no? Hindi, kainan na. Kain na tayo. Kain tayo. Wow. Kain po tayo mga kastudyo. Kainan na. Mayroon ko ditong suka at patis. Kulami eh. Kain po tayo. Ang sarap po ng tilapia. Umiyak eh. Maduo na to. Isaak po, tapos mo kumain ng tilapia. Yes po. Nagutom na kasi siya ba, kaya pinakain ko na lang. Gustong gusto ni Sak kapag nagluluto ko ng tilapia mga kastudyo. Sarap. Sa lahat ng sumasabay po sa amin ngayon, maraming salamat po. Kain po tayo. Sarap ito sa kainan, lalo na pag nakakamay ba. Kinamot. Lamig siya ng tilapia, paano hindi siya lapukon? Nakto tayo? May kutsara dito. Diyan, saka. Wow! Ay! Thank you, ma. Welcome pa. Oh, nako, ang sarap nito mga kastudyo. Yung kinain po ni Sax nito is yung kalabasa lang po. Thank you, ma. Kaya na yan? Okay na yan? Sabaw pa. Kunting sabaw, ang sarap ng sabaw niya, ma. Kapag luto ko ngayon mga kastudyo, kasi wala kaming maisip na ibang mga putahe ba sa sobrang dami na po ng mga nakain namin. Yan, naisip ko na magluto na lang ng pinakbet tsaka tilapia kasi masarap to, pabaris yung dalawa ba. So, Kain po tayo ng pinakbet. pinakbit yung kadalasang gusto naming ulamin po. Ano yan? Katamis sa kalabasa. Sarap.
Lami yung kaning duhay, pares. The best po. Mm. Gulay pa mo, Mang. Kuha ka, Mang. Ubusin natin lang. Ikaw pa. Kuha ka na sa'yo, tapos ubusin ko yan. Ah, sige. Sa akin na lang yung matitira sa ng kuhan. Yan. Sa'yo na to. Sige. Ako na. Ako na kukuha. Yeah. Kunin ko na lang. Sige. Yeah. Yan, ubusin ko na itong mga studio. Medyo konti lang yung rice namin na kasi more on gulay. Sarap. Naisubak na siya baboy. Mga na-stock namin sa rep pa ng mga karne ba. So, isubak na lang. Tira lang po. Oo, mga tira ba. Kasi sayang naman. Tapos binilhan na lang namin ng sari-sari na gulay. Ginawa din po namin ganitong mga sit-up po, yung mga simple na pagkain. Kasi hindi po pwede na araw-araw tayo magkarne po. Yes po. Putok-batok. May pinakbit yun ay. Sige. Mega shoutout po kay Ma'am Christine Ugawa. Hi, Ma'am. Hi, ma'am. Grabe po. Solid na supporter po yan si Ma'am Ugawa, no? Halos sa lahat ng mga mukbangers po, present po siya. Lahat ng mga premiers nandun siya. Natawa nga ako nung nagtanong yung kuhan ba? Yung husband niya mo, nagtanong sa kanya ba? Kung may sahod ba daw siya sa YouTube. Sa post, sa Facebook ko ba, nabasa ko. Eh, sobrang active po talaga ni ma'am. Kaya malaking nagpapasalamat po talaga kami sa kanya, no? Maraming salamat, ma'am. Saka ito yung mga pagkain na gusto ni Ma'am Christine Ugawa. Mga pang-healthy na pagkain. Opo. Kahit ayaw niya po ng lechon baboy po, na nagwa-watch pa rin po siya sa video namin. Maraming salamat talaga sa suporta, Ma'am Christine. Ingat ang stinik mo. Yung tilapia talaga nakaka-addict ko. Sarap. Lalo na pag hindi mabaho ba? Meron kasi yung tilapia na lapukon ba?
Grabe, kilok na. Sarap. Yan. Tabi ko na pang. Fruits ka man? Tubig. Ayan. Sa fruits muna tayo. Sarap nito. Sarap yan, ma'am. Dito ako sa mangga. Ayan. Wow, ang tamis ng mangga. Sobrang tamis pa. Saktong pagkapili ni Akdam dyan. Nung magsimula po kaming magmukbang po, hindi po talaga ako kumakain ng lettuce. Ngayon po, gusto ko na siya. Dati nakikita ko lang siya sa mga books nung nag-aaral ako. May agyot. Grapes ka dyan, oh. Dito ako sa kuha, no? Ano to, mang? Sunkiss? Parang. Sarap. Ang tamis din ng grapes pang. Lasa to na grape natin, no? Mumuli ulit. Wala itong liso pa, no? Wala nga. Ayun sa'yo isa? Sarap ng mga prutas po. Ang tatamis. Yan sa'yo na yun, Mang. Hindi pa. Tubig. Grabe po, panalo po yung kainan namin today. Ubus na ubus po, walang natira. Sobrang sarap po. Yan mga ka-studio, shout out po na kami. Shout out Mami Ramila Ambisyosang Probinsyana. Ito po, meron po siyang
YT channel po, please support po si Yads ni Pang. Mami Ramila, ambisyosang probinsyana po. Shout out Melvin ng Cherry Homes, Bacoor. Hi po. Hilda Hidalgo from Butuan. Prince David Sia. Dindin and Shane from Iloilo. Jocelyn Imperial from Valenzuela. Happy birthday 3D Magat from Binondo, October 25. Advance happy birthday po. Shout out Loida Cotales, Vincent Labudo from Davao, Sander and Sandra Maniklang, Anin from Lapu-Lapu, Susan of Montalban Rizal at Digamon family sa Mati, Davao Oriental. Hi po. Abaday family from El Salvador City. Your Wuwa, meron din pong channel. Jorili Marie Cavan, Kathy Navasca at Van Jordan from Cebu. Hi sa mata Cebu. Jane Gragasan from Tarlac. April Ann Del Rosario. Mediana family. Marieta Chin. Riobal family from San Isidro, Leyte. Hi po. Annette Shannon. Queen P. Jorn. Abby Calderon from Cavite. Ay, may isa po. Happy birthday kay Sander Lord Redilia po, apo ni Tita Tess. Happy birthday, Advance happy birthday po sa October 25. Maraming salamat po sa panonood sa video na ito. Busog-lusog po. So ayan po, kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Maraming salamat. Bye-bye. Bye!